Good morning, good afternoon, or good evening sa mga estudyante karon nga naa sa mga panimalay. Karon na atong topic is how to add a CSS. Naitulo man gud to kabuok ang gi-mention ninyo pagka previous na to nga video. Naitulo ba inline, internal, external. So sa man to pag-add na nila. Okay? So man na to ang topic karong mga adlaw. Okay, CSS is added to HTML page to format the document according to the information in the style sheet. There are three ways to insert a CSS in an HTML document. So natay tulo ka ways sa pag-insert sa tuang CSS. So mo na akong gi-mention niya to. Okay, so mo na ang tulo nga ways. Inline CSS, internal CSS, and external CSS. Mo na ang tulo ka way sa pag-add sa tuang CSS. So ato tagsa-una na to og demonstrate niya. First is ang inline CSS. Inline CSS is used to apply CSS on a single line of or element. Na diha example nga na IP nga tag, then na style nga attribute, then diha isod na to ang CSS na to. Ang kalahian lang yun niya is wala siya curly bracket. So dito na lang ninyo og butang kung unsay nyo ang style. Okay? So ato na ang i-demo. So open my text editor. Then delete. Ato na lang i-delete ni tanan. Then title. Then my first CSS, then body. Okay, natay structure sa ato ang HTML. Okay. Karon, ato ang unang topic is ang inline CSS. Inline CSS. Kung mag-wonder mo kanang sa ato ang inline CSS is naa sa ato ang element. Manay ka para na hassle po na kayo og daghan na og kanang page ninyong buhaton, magsige mo og magsige pa mo og kanang retype, recolor nga na sa every elements niya nga butangan ninyo. Okay, so example is ang P, then natay style, then ang ato ang property, so natay color, then taga na to blue. Okay, so ay kalimutin ng semicolon nato. Okay, kay mo po na ang end nato sa ato ang pagbuhat sa ato ang block. Okay, kung atong adan, so kung adan ganin ninyo butangin na og semicolon, then addin na og unsay inyo ang i-add pa. Okay, for example, sa lang ka na, this color is blue. Save, then run. So, kung makabantay mo nga ni blue siya, mo niya nga to ang inline. Anha sud sa ato ang tags. Okay. Then ito ang adan og lain nga property nga text dash align center. Okay. Kumuna ang ato ang inline. So anhara sa ato ang tags. Then na i-attribute niya style equals then duha ka quote. Then sod niya isang properties o ang value na to. Sunod kay internal CSS. Ang internal CSS is used to apply a single document or page. It can affect all the elements of the page. It is written inside the style tag within head section of HTML. So mo ni ang internal internal CSS na to na ay style na tag. So niya is mo na to ang mga curly bracket, na selector, mo to siya. Okay? So ato ang paano na?
For example, okay ni wala na attribute. Ato na yun naman. Then, H1. H1, inline CSS. Save. Then, naman. Itong delete ko ni. Harlari kay. Sumali. H1 yapon para sa internal CSS. Okay. This is the internal CSS. Save. Then wala pa effect. So daw kuno sa head ni section or ubo sa title nga close tag. Tangin na og style. Then so sa style is mo na to nga to ang ato ang CSS. So magkuntag selector nga P. So sa to siya mga selector na to nakaman to na ID, class or elements nga. So for example lang atong kini is H5 kintahin na. Then second na to ang element niya H5, then open and close curly bracket. Then sa sud is kato ng ato ang properties and values. So properties na to color, for example, sana yung color barley wood. Then text alignment na to lang sa center. Then save, then refresh. Oy. H5. Ito ang Bollywood, then save, then refresh. Okay, nakita na nato. Nigana ang ato ang ang internal CSS. Na-written siya inside the style tag. So, siya, ha? Monay internal CSS. Kung mag-wonder mo sa mga website na yung mga internal CSS, na po yung mga external, inline, so na ang ato ang internal CSS. Next is ang external CSS. External CSS is used to apply CSS on multiple page or all page. Here, we write all the CSS code in a CSS file. Its extension must be .css, for example, style.css. Then, gamitin ninyo ang tag nga link. Then, rel nga style sheet type nga text.css, then href nga attribute nga, and then equals to katong inyohang CSS files. Okay, so mag-create ta og another file nga gitawag na to og style dot extension niya is CSS. Then sa sud niya sa atong butangan, for example na diha og for example ID atong baon nga first then nag-color siya nga green, then text alignment nga nasa center, then another is ato ang class nga for example second class, then color nga blue, then natay text alignment nga ari sa ato ang right. So atong i-link ni sa ato ang page diri So mag-create sa ako o ang for example external CSS. So ito i-link siya sud pud sa head, ha. So gamito na to ang link nga na-rel nga style sheet. Then type niya is text/css. Then href na to sa style.css. Then save.
Then magbanta og another P. P ba to? Okay, P. Na ay ID nga first. Then this is the first color. Then another nga P nga na class nga second. This is the second color using class. Then it is using ID. Save, then run na to. Okay, so nigana naghapon. Ang kanindot lang ng external kay what if og natay lain diri nga file, like for example file2.html, and then mag-write ta og HTML doctype din na, sorry, doctype, then HTML-5, then andun din na. Ato alang i-link siya. So link then atong i-link si style.css, so itang atong type siya, type nga text.css. Save, then ari diri kay gamiton na nato natong inyang inyong gigamit niya ID na first. This is the first color with using ID. Then ang isa is nga class second. Then this is the second color with using class. Then save. Then try ta og run. Ito lang sa buning URL nato into file 2. Gana na siya. Gana na ka simple. So ato na lang i-link ang external. Usara ka gamana ninyo diri sa ato ang style.css, then i-link na lang na ninyo dito sa inyong file nga gusto ninyong sa gusto ninyong style lan. Aron na mo pag style para dili siya hugaw. Okay? So mo na tanan nga to ang topic karon naman ta sa external inline. Mo na timan nilang ninyo once mag-design mo o kanang mga website. Naitulod na kabuok ang inline, internal, and external dun na CSS. Okay? So, thank you for watching. Then, have a good coding. And then, thank you.